everyone! Welcome back to my channel again. So today, I'm going to make iced pineapple matcha drink. So ito po yung mga ingredients ko. Pineapple, green tea, powder, coconut milk, ginger, ice cubes, at honey. So instead, nagagamit ako ng sugar, honey yung gagamitin ko. So, ayan. Please keep on watching. So first, ilagay lang natin yung ating pineapple. So you can use pineapple juice. Ayan. So ilagay ko lang yung pineapple. I don't have pineapple juice, so yan yung gagamitin ko. So ilagay ko lang din yung ating green tea powder. 1 teaspoon. Yung ating grated ginger. Instead na gagamit ako ng sugar, so I used honey. Ayan. Pwede kayong gumamit ng honey. So, then, yung ating coconut milk. Then, i-blend. Tapos, ayun mga langga, ilagay lang natin ang ating ice cubes. Perfect na perfect for summer. Siyempre, damihan natin. Ilagay na natin yung wow! Yum, yum, yum! Ayan mga langga. Ready ng ating pineapple. Ayan, matcha drink! Hi mga langga! Kumusta po kayong lahat? Char, dito na naman ako sa inyong harapan ngayon. So, yan na po yung ginawa kong iced pineapple matcha latte drink. Excited na ba kayo mga langga? Ang matikman ko to. Excited na ba kayo? So, ayan, titikman ko na siya mga langga, ha? So, I'm sure na excited din kayo. So, ayan. Cheers! Pwede po kayo gumawa nito sa bahay. Diba? So, ayan, titikman ko na. Hindi ko na to papahabain pa. Ayan. Perfect. Ang sarap niya mga langga, promise. Subukan nyo na to mga langga. Very delicious. At, of course, this is very healthy also mga langga kasi yung ginamit ko dito ay honey, tapos green tea, low calories lang siya. Pwedeng nyo po gawin sa bahay. Mas nakakatipid, mas makakatipid kayo kaysa bibili kayo sa labas. At least sa bahay, may adjust niyo yung sugar, may adjust niyo yung honey, di ba?
Ayan, mga langga. Ang sarap niya, promise po. Napakasarap niya. I-try niyo na rin. Masarap. Hindi pa ako nagsisinungaling kung hindi kayo mahilig po sa ganito, green tea. Pero ako kasi mahilig ako sa ganito, mga langga. Napakasarap talaga, mga langga. Para kayong, parang nasa ano siya, pang social char. Ayan. So, ayan lang mga langga, may share ko for today. Thank you so much for watching sa aking mga organics friend dyan. Mag-comments lang po kayo. Mabalikan ko din po kayo kapag ako hindi na busy. Thank you so much. Bye! See you in my next video. Think positive lang tayo always. Mwah!